Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dascabe of Tamao Asset. Welcome back sa ating palatuntunang Kamaong Asero at ang kausap nga po natin ay si Dr. Chio Mandap, ang representante at tinig po ng Ako OFW Party List. You were saying kanina, Dr. before we pause for a break, that you have so many things in mind para pangalagaan ang welfare ng mga OFW. Sige nga po, pakiulit nyo nga po yung mobile app na sinasabi po ninyo at yung system na parang Bantay OFW. Go ahead, sir. Okay, palibasa nga po, tulad ng sinasabi ko, palibasa kami po ay naandun at alam namin ang sitwasyon. Yes. Isa sa mga problema ng ating mga OFW, yung monitoring. Yeah. Yung bang, ang nangyayari kasi kapag ka-dineploy na ng agency, pagkatapos nun, hindi na nalalaman kung ano ng sitwasyon nila. Bahala kaya ka na. Nga po, kaya nga binuo po namin yung Bantay OFW mobile application. Nilaunch po namin yan sa PUA. Minsan, ito pong mobile application na ito ay libre pong madadownload ng ating mga OFW sa Android Play Store. Sa ngayon, Android pa lang po eh. Ngayon, dito sa Bantay OFW na to, ito po ang tanging mobile application na one click ko lang po. Palibasa ako po yung admin po kasi nito, yung mobile application. Kapag nag-click po ako, maglalabas po doon ng Kamusta Kabayan. Lahat po ng mga nag-download dito makakatanggap ng message na Kamusta Kabayan. So mamimili sila ng sagot doon, lalabas doon, mabuti, hindi mabuti. Kapag ka hindi mabuti, ang pinindot nila, lalabas ko na yung pagpipilian nilang mga dahilan. Kasi kinakailangan natin, hindi na maraming type-type. Kinakailangan mamimili ka nila. Pindot na lang. Kinakailangan mabilisan talaga ito eh. Yes. Dahil minsan patagulang ang paggamit nila. Tama. So pipindot nila, bakit hindi mabuti? So lalabas doon na, ito yung mga labor-related. Hindi ako pinapakain, hindi tama ang aking tulog, wala akong sweldo, yung mga ganong kaso po ba? Right. Pag pindot po noon, makakarating po kagad sa akin yun. Once na makarating po sa aming database po yun, automatic po yung kumpleto detalye, pangalan niya, telephone number niya, agency niya, lahat ng detalye ni-record po niya sa database namin, lalabas po yun. So direkta, ipadadala po namin sa agency, i-inform namin sila, yung worker mo may problema, asikasuhin mo na. So pagka, 5 beses na pinadala namin, tapos hindi sila uma-action, ang gagawin naman namin, ipo-forward na po namin sa PUA. Hayaan na natin ang PUA na ngayon, na gumawa ng action, dahil po pwede silang suspendihin, o po pwede silang pagalitan ng ating PUA. Ngayon, isa pa sa pinakamahalagang, ang mahalaga dito, yung sa Bantay OFW, yung sa Kamusta, palibasa nga monitoring siya, isang beses ka lang sa isang linggo po pwedeng makapindot niya. Halimbawa, nagsasend po kasi kami yan every Friday eh. So halimbawa, Friday, pinumindot ka na ng mabuti. Kinabukasan, di mo na po pwedeng pumindot dahil wala ka na makikita ang pipindutin mo ng mabuti kinabukasan. Kasi na-monitor ka na namin eh. Dahil pagka ginawa mong libangan, ngayon mabuti, bukas hindi mabuti, hindi na namin malalaman kung anong sitwasyon mo talaga. Dahil baka mamaya ginagawang libangan. Now, ang tanong ngayon, paano naman, kung halimbawa na ngayon nagpindot ako ng mabuti, kinabukasan hindi na ako mabuti, binugbog ako, ano pipindutin ko? Ang pipindutin na po ngayon ng worker natin, yung saklolo. Nakasulat din help saklolo. Ngayon, pagka pinipit niya yung help saklolo, nakalalabas bigla doon, bakit pa humihingi ng saklolo? Tapos mamimili siya doon. Ginugulpi ako ng amo ko, nirape ako ng amo ko, biktima ako ng human trafficking, minamaltrato ako. Then, pwede rin siya magdagdag ng salaysay niya just in case na gusto niya magkwento. Then, pwede rin siya mag-upload automatic ng picture niya or may ebidensya siya o dokumentong gustong ipadala. So, ang pinakamaganda dito, kapag pinindot niya ng send, automatic yon magbubukas yung kanyang GPS. Hindi siya makakapag-send na hindi bubukas yung GPS niya. So, nalalaman namin tuloy. Nasaan sila? Nasaan ka talaga. Para pagkabawa, kinakailangan talaga ng rescue. Dahil malimit yung hindi nila alam kung nasaan sila eh. Lalo na yung mga biktima ng human trafficking, hindi nila alam kung nasaan sila. As to exact location. So, meron kasi kaming case niyan sa Dubai na nangyari na
na dumating sila from airport, diretso kagad sa safe house. Tapos doon na-realize nila na biktima na silang human trafficking. Anong pagdating nila, ang dami-dami na nila doon nakapulong sa kanagkanuan na biktima tayong human trafficking. Ngayon, tumawag sa amin sa messenger. Sabi ko, nasan kayo? Wow. So hindi nila alam kung nasan sila. So sabi ko, meron kang dyan. Sabi ko, hanggat meron kang cellphone, mag-download ka na ng Bantay OFW, tapos send mo sa akin. Dito may saklolo. Alam mo nung natanggap namin yun, nalocate namin kagad kung nasan sila. Naparest namin yun. 7 ang napauwi natin. Magaling. So, bakit kayo pa nakaisip? Ba't hindi naisip ng gobyerno yan? Yan po ang malaking tanong eh. Actually, ayan ang malaking tanong na bakit sa tagal ng panahon, more than 50 years nang merong OFW, tingnan mo, bakit hindi nila naiisip yan? Tingnan mo ito ha, yung OWA na naniningil sa OFW, bago umalis may singil. Magkano ba ang sinisingil sa inyo mga OFW? $25 po yan. No? So, tingnan mo. 2 years, $25. O kayo, yan, no? Nag-ambag-ambag lang kayo, nakagawa kayo ng app, nakagawa kayo ng system. Actually, hindi pa nga po ang bagay ito dahil sariling bulsa ko po ito talaga, yung mobile application. Gumastos po kami ng 60,000 para lang dyan. At ngayon nga po, bubuksan na po namin yung aming call center, yung monitoring center namin. So lahat po ng problema ng OFW na humingi ng tulong, doon pupunta sa call center namin, sa monitoring center, doon namin kakalapin ang lahat ng problema. Ayan. That would really help a lot sa mas mabilis na responde na mga dapat rumisponde. Kasi ang hirap nito pagka nalalagay sa balag ng peligro ang buhay po ng mga OFW. Alam mo ba, walang amount na pwedeng itapat kahit bayaran pa ng agency, bayaran man ng amo ang buhay. Wala eh. Totoo po yun. Tsaka lagi, alam mo po, kaya nga isa sa nagiging dahilan kung bakit sobrang porsigido ako talagang paglingkuran yung ating mga kababayan. Alam mo, sa totoo, hindi naman po sa pagmamalaki at pagmamayabang. Kung tutusin po yung kalagayan ko po sa ibang bansa, okay ka na. Komportable na po ako. Dahil ako po kahit sa isang OFW, ako kahit sa isang Pilipino na nagtatrabaho sa Office of Undersecretary ng Ministry of Health. Wow. Ako po ang in charge sa pagsiselect ng mga Pilipino na i-hire ng Ministry of Health pagka yung nasa dental administration. Kumbaga, ako po yung halos... wala kang problema, madaling sabi. Wala na akong problema. Relax ka. Kaya lang, nakita ko po yung problema, nakita ko po yung sitwasyon. Kapag ka po talaga kasi nasimulan yan, ang lagi ko pang iisip dyan, sa tuwing oras na may masasaktan o ginugulpi sa OFW natin, hindi lang isang umiiyak, buong pamilya yan umiiyak. Buong pamilya yan nasasaktan. Lalo na yung mga may asawa, yung may mga anak. May mga anak po na umaasa sa kanya po. How do you react? Kasi obviously, Doc Chi, ang mga nasasadlak sa ganyang problema ay mga domestic helper, mga household help OFW, no? Ako mismo, I've been advocating na pwede bang tigilan na natin ang pagpapadala ng mga ganyang uri po ng mga manggagawa sapagkat it's really hard, no? Kahit may alalay tayo dyan, kung mapatay na, no? Kung mapatay na. Kasi we have been observing yung mga professional workers like you as a doctor, engineer, etc. Wala namang problema. Most of them are domestic helpers. Alam niyo po, isa po ako sa nagsulong ng pagkakaroon ng deployment ban sa Kuwait. Okay. Yan po yung dahilan kung bakit ako kinasuhan ng kidnapping ng mga recruitment agency sa abroad. Ganon? Dahil nga, nalaman po nila na mawawalan sila ng dilihensya. Milyong dollars po ang mga kita gago talaga sila, no? So, nung nalaman na-discover po nila na ako pala yung nagpapadala ng picture sa Malacanang na ipinakikita ng Pangulo nung nakaraang nag-press conference siya nung nag-deployment ban siya. Ang ginawa nitong mga Kuwaiti recruitment agency owner, pinrofile ako. So gumawa ng mga kung anong mga kaso na ilalaban sa akin. So ang pinaka nagawa nila yung kidnapping case. Palibasa wala naman akong kinidnap. Wala. So na-clear yung pangalan ko. Nakauwi ako ng bansa. Clear pa yung pangalan ko hanggang sa pabalik. Ngayon, going back dun sa ano ba ang dapat sa totoo, tulad ng sinasabi ko nga po sa pag kami mga forum. Alam mo, masyadong nako-commercialize yung pagpapadala ng ating mga domestic helpers sa ibang bansa. Tama. Sobra na yung dami. Sobra yung dami.
Kinumpara ko nga po doon sa poultry. Alam mo, kung halimbawa ikaw may poultry na may kapasidad na 200, lagyan mo na yung 500 o 1,000, kaya mo pa bang alagaan lahat ng yan? Malamang, may magkakasakit dyan, may mamamatay dyan na hindi mo mapapakain. Tama. Diba? Yeah. Ngayon, kung di mo rin lang naman dadagdagan ang taong mag-aalaga dyan sa poultry mo na yan, magbawas ka na lang ng manok na alagaan. Ganon din dito sa deployment. Yes. Kung di mo rin lang naman kayang pigilin ng pagpapadala ng ating domestic helpers, dagdagan mo ng taong tutulong sa kanila. Alam niyo po, meron pong isang pagkakataon na nagkaroon ng programa sa embahada. Tapa. Tapos, nung nagsalita ang ambassador, sabi niya, natutuwa daw siya. Natutuwa ako na dumadami na ang ating mga volunteers, ang ating mga advocacy group dito sa Bansang Kuya. So, nung pagkatapos niya magsalita, magkatabi kami. Sabi ko, Sir, huwag kang matuwa na dumadami kaming mga advocacy leaders. Yeah. Dahil ang pagdami namin ay refleksyon ng kahinaan ng gobyerno. Tama. At refleksyon ng mga problema. Refleksyon na ito ng kakulangan ng serbisyo ng gobyerno. Alam mo, napayuko yung ambassador, sabi niya, tama ka. Right. Sabi ko, hindi kami dapat dumadami, hindi dapat kami maging marami. Yeah. The fact na dumami kami, kulang ang serbisyo. The fact, irrelevant sila. So, ngayon sabi niya, nga, tama ka, Dok. Sabi niya, tama ka. So, sabi ko, ang kinakailangan ng gobyerno dito sa bansa natin sa Kuwait, dagdagan ang mga ngalaga. Kung di rin lang mapapangalagaan, magbawas ng ipadadala. Huwag masyadong commercialized. Got it? Very clear, very clear. All right, Doc Chi. Excuse me. Nanonood po ang ating mga viewers sa buong mundo through Little News Philippines at sa buong Pilipinas through Pinoy Extreme Channel. Ano po ang mensahe ninyo? At alam niyo po, kailangan po talagang nalalaman ng mga viewers natin ano baga ang pwedeng gawin ng mga, say for example, malapit na kasi ang halalan. Marami nag-a-apply, maging senador, maging congressman. Anong kaibahan ng Doc Chi Umandap at ng OFW Party List? Salamat. Hello, sir. Teka. Naputol na naman eh. One more time. Balikan natin ang linya natin kay Doc Chi Umandap, ang kinatuan po ng ACO OFW Party List. Dito pa rin po sa Palatuntunang Kamaong Asero at tayo po ay nasa mano-mano segment. Doc Chi, sorry po, naputol po tayo ulit. You may go ahead. Ano po ang kaibahan nitong grupo po ninyo kaysa sa mga nagngangangaw-ngaw dyan na pinagkakapirahan pa ho yung OFW? Maraming salamat muli, Kuya Ero, sa pagkakataon. Unang-una, sinasabi ko nga po, ako po ay isang tunay na OFW. Galing po ako sa bansang Kuwait. At alam ko po kung ano ang pinagdadaanan ng ating mga kapwa OFW. 1996 pa, kasalimuhan na po ako ng mga OFW natin. 1996 pa, marami na po kaming kasong natulungan. Kung kaya nga po ako ay nagawaran ng 2011 Bagong Bayani Award at naging 2012 Global Bayani Award. Pareho po ito dahil sa community and social services ang naging batayan po dito yung aking pagtulong sa ating kapwa Pilipino. Ang masasabi ko lamang pong pagkakaiba, tunay po kaming OFW. Alam po namin ang nararamdaman ninyo. Alam po namin ang tunay na problema at suliranin ng OFW. Kami po nakikiusap sa inyo. Pwede po namin isulong ang pagkakaroon ng OFW Hospital Ward, ang OFW Pension Plan, ang OFW Discount Benefits, ang OFW Protections and Monitoring System. Wala pong ibang makakatulong dito, kundi tayo-tayo. Magtulungan po tayo dahil walang ibang higit na magmamalasakit sa mga OFW, kundi tayo-tayo ring mga OFW. Kung ninanais niyo po ang pagkakaroon ng OFW Hospital Ward, ang OFW Pension Plan, ang OFW Discount, tulungan niyo po kami. Magsama-sama po tayo. Iisa po ang ating hangarin, ang kapakanan ng bawat OFW sa buong mundo. Maraming salamat. Very well said, Doc Chi Umandap. Maraming salamat po and good luck po sa inyo, sir. Maraming salamat po, Errol. God bless you. God bless you, Doc Chi. Thank you, thank you. Doc Chi Umandap, ang kinatawan po ng OFW, ACO OFW Party List. Live po sa ating Palatuntunang Kamaong Asero. Saglit, balikan ko lamang po yung detalye ho ng balitang nilagdaan na po ng Pangulong Duterte, ang work from home law. Pinuri nga po ng Malacanang, mga kaibigan, ang Kamara de Representantes sa pagkakapasa ng Republic Act 11165 or Telecommuting Act. Ang batas para po sa tinatawag nating work from home scheme ng mga nasa pribadong sektor.
Nakasaad po sa nasabing batas na maaari pong magkaroon ng kasunduan ang mga empleyado sa private sector at ang kanilang mga employers para ho makapagtrabaho sa bahay o alinman pong alternatibong lugar gamit po ang telecommunication or computer technology or online technology. Ayon po sa batas, dapat po ay voluntaryo ang work from home scheme na mapagkakasunduan po ng empleyado at ng employer at dapat po ang dalawang panig po ay pumapayag. Ang mga sasailalim po sa work from home scheme na mapagkakasunduan po ng dalawang panig ay dapat po itatanggap din ng kaparehong benepisyo, pasahod, overtime pay ng mga pumapasok sa opisina ayon po sa Labor Code. Ayan. So, maganda po yung batas na yan, no? Napakaganda ng batas na yan. Lalo't sa Metro Manila na ang traffic ay hindi naman po marisolba ng mga pinagkakatiwalaan po ng Pangulong Duterte o sadyang ayaw resolbahin dahil napakalaki ng kinikita po ng gobyerno sa excise tax, sa ad valor, ay sa expanded value-added tax sa langis. So, ayan. Huh? Mag-isip na lang tayo ng kanya-kanyang paraan para makapaghanap buhay tayo kahit nasa bahay. Balikan na po natin mga suki ang ating mga pangunahing issue na binantayan sa maghapon. Work from home law nilagda na po ni Duterte. Drugs naman daw ang dahilan ng pagpatay sa isang konsyel sa Cebu ayon sa pulis. Militar inambus po ng mga NPA, sundalo sugatan. PNP susuriin po ang mga armas na ginamit po sa pagpatay kay Bato Cabe. Fiscal kinasuhan naman ng grave threat si Trillanes. Samantala, gobyerno ay handang-handa na raw po sa isasagawang BOL plebiscite. Total ba naman ang paputok sa bansa ay papatupad po ng Pangulo? Simbahang Katoliko muling binira ni Duterte. Anomalya ng ilang obispo hindi naman tinatanggi daw ng CBCP. At mga gusali at estero sa palibot ng Manila Bay. Ininspeksyon ng DNR. Sa ating tanong sa bayan, ano ba ang dapat gawin ng gobyerno upang tutuhanang malinis po ang Manila Bay? Alam niyo po mga kaibigan, sa totoo lamang, ito po ay dapat pinagsanib na pagtutulungan po ng gobyerno at ng mga mamamayan. But first and foremost, ito po ay nangangailangan ng tinatawag po nating political wills enforcement ng mga existido ng batas. Mga existing ng batas. Halimbawa, mga gusali na dapat ay tinitiyak o minamanduhan po, namamanduhan, nababantayan po ng mga LGU, lalo't mga malalaking gusali, mga industriya na pagkalalaki, na may mga negosyong malalaki na dapat meron po silang water treatment facilities at hindi po sila dapat magpaagos ng anuman pong industrial water waste papunta po sa mga ilog at mga estero. Yan po ay dapat nababantayan. At higit sa lahat, ang mga residual waste galing po sa mga bahay-bahay na matagal na pong may batas niya na hindi naman po naipatutupad. Di ba? Solid Waste Management Law. Ayan. Kasi solid waste, obvious na nakikita pong naglulutangan po sa Manila Bay. Therefore, may mga nagpapabaya sa tungkulin, may mga lumalabag sa batas. Ulitin ko, ano? Kailangan pong mahikayat ng gobyerno ang lahat ng mga mamamayan, private sector, mga kumpanya, para pagtulong-tulungan pong linisin ang Manila Bay. Sa ngalan po ng buong persona ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel programang Kamaong Asero, yung ating mga director ay nakaremote, Engineer Oliver Licop, ang ating operations head, may hawak daw na gitara ngayon. Sabi ko, ano ba, nangaharana? Si partner Mark Anthony Reynoso naman po ay naghahanda ng kanyang paglipad sa Singapore. Tuloy na kaya? Alamin. parang trivia, di ba? At siyempre nagpapalipad po ng matayog sa ating pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero ay walang iba kundi si Clarence Andaya. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, Cheryl na kami. Maraming salamat! God bless Pilipinas and happy weekend! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli
dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.